Hello Townies! Andito tayo ngayon sa roof deck ng MyTown, New York. Ako si Chris and kasama ko si Clara! Yes! And you know what? This past few days, sobrang maulan. It's rainy season, legit, right? So, ano ba yan? Kaya nga, pero ano ba yung mga parang go-to movies mo or playlist mo during rainy season? Alam mo, hindi ko alam kung basic girly ako, pero hindi ko ma-identify talaga yung like go-to. Kahit na performer o singer ako, syempre gusto ko naman paminsan-minsan, di ba, nag-explore ng bago. So, I literally go to, for example, Apple Music or Spotify or YouTube. As in, titinan ko doon kung ano ba itong mga bagong to. Wala, hindi ako masyadong yung kung senti season, kung happy, upbeat, hindi. Well, favorite ko yung lo-fi at saka si Leve. Di ba? Si Lofi or si Leve. Favorite ko talaga yung ganun. Medyo jazzy, bossa nova, ganun. But, ewan ko, namimiss ko yung Bicol. Well, may hometown ka ba? Yes, meron. Sa Lipa City, Batangas naman yung hometown. Ay, Batangas City. Ako naman, sa Bicol kasi. So, syempre yung memories ko doon, puro mga nasa simbahan, yung church. So, yun po yung mga pinatutugtog ko kapag, lalo na kapag maulan. So talagang chill lang talaga pag rainy season. Pero lang kapag mataas na ama namin. Hindi, sobrang favorite ko yung mga kinakanta namin sa simbahan talaga. And how about yung mga go-to places mo during rainy season? During rainy season, okay. So, kasi by nature, introvert daw ako. Sabi, may expert naman na nagsabi nun. But by nurture, extroverted daw ako. So, pag feeling ko na extrovert ako nung time na yon, mahilig ako pumunta sa mga cafes. Same. At gastos. Gastos, kaya yan. Yeah, pero anong favorite cafe mo napuntahan dito? Okay. So, meron ako recently because of Studio Art Fix, yung art namin. Partner din namin siya, Cafe 32nd Street sa BGC. Ooh, I went there. Pumaparty ka. Maganda doon. Kasi may coffee, ano na sila ngayon? Yes, diba? exactly. Pero yun nga, well, I have to be honest, hindi ako pala coffee. Okay. Oo, pero from time to time, I just love the aroma. Alam mo, yung feeling ko mas experience sa akin. Pero dun lang tayo minsan sa juice, ganyan. Yeah. Drinks lang. Pero kapag mga chill lang din na drinks. Yeah. Pero kapag kailangan talaga, yan, mga latte, coffee, ano pa ba? Drinks. Hot or ice ba to during rainy season? Ice talaga, kahit umuulan. Hindi ako nag-hot. Minsan na lang ako mag-coffee, tapos mag-hot coffee pa. Pero apart from 32nd Street, pag napapadpad naman ako ng Pasig, wabi-sabi. Oh, hindi ako familiar doon. Dapat pumunta ka doon. Alright, so pupuntahan natin yung next time. Yes, kung gusto mo mag-pottery or mag-join sa ano namin, sa art session. Okay. Ang ganda. I mean, super ganda ng vibe ng cafe niya. So parang mixture of cafe and art. Yes, oo. Recently, and amazing people to, sa Poblacion. Wow, ang daming recommendation. Tree House Poblacion. Nakapunta ka na ba? I heard of it. Pero alam ko bar yun. Cafe and bar. Okay. Ayun. So sobrang bet ko yung interior nila tsaka yung pagkakagawa. Ang galing ng architect and ng design ng buong place kasi they built something not just on nature but with nature kasi preserve nila yung mga trees. Yeah. Yun. Other than yung brand mo right now, which is yung Studio Art Fix, ano na yung mga other activities na ginagawa mo during rainy season? During rainy season, ang basic ko, rest time ko talaga yun. So talagang sleep time to? Parati naman ako natutulog pero yung therapeutic na patak ng ng ulan, di ba? Pero pag talagang grabe naman ako, sobrang feeling ko nakapagpahinga ako ng buong week tapos biglang umulan. Ano bang ginagawa ko? Basta dapat gumagalaw ako. Kasi feeling ko, I don't know, are you also affected by parang yung mood ng... Yeah, actually, affected din ako ng mood ng ulan. Usually pag rainy season, I just watch movies or listen to Lagi music. Lagi ko nakikita yan. Or talagang kapag atat akong gumalaw, I go to the gym. So yun lang, treadmill or walk lang. So ganoon lang kasi syempre hindi tayo makalabas and umuulan. So yun lang yung mga simple activities na ginagawa ko during rainy season. But anyway, so invite our townies to check your brand Studio Art Fix. So saan ka ba nila mapupuntahan? Ay naku, yung iba dyan na hindi pa pupunta saan. Busy din kasi. Tatawa lang. Uy, iilag ako ng konti. Iilag ka ng konti. Hindi, kasi alam mo, hindi naman every week, pero
almost every month or every other month, naiimbitahan din ng My Town si Studio Art Fix. Si Jethro, kasama ko siya. Co-founder yan ng Studio Art Fix. To conduct workshops. Free yun sa My Town. So Yes. talagang grabing effort ni My Town dyan. Alright. O materials, may food pa, and the whole experience. Tapos lumilibot din. Minsan dito, minsan sa LA, Yeah, di ba? Los Angeles. So, check out nyo na, Studio Art Fix. It's for you to see. Wow! Hindi ko na masyado ipapaliwanag. Alright. Basta abang kita dun. Okay. Mag-art. Next time, pag ulit, meron ulit Next week events. agad. Ano. Jara. Anyways, thank you, Claire, for joining me in my episode here. Bye, guys! Bye! See you!